One more sir, take it, one. Hello mga ka-road trip, kumusta po kayong lahat? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga ka-road trip. So ang vlog po natin mga ka-road trip ay pupuntahan ko yung customer natin na Ferrari. So Ferrari po yung papalitan natin ng baterya mga ka-road trip. So tara mga ka-road trip, hindi ko na ito patatagalin pa. Let's go! Ferrari, yan o, Ferrari California, and the location is here. So that is the battery. You have to remove this and this one and all the cover. So yan po, yan ang gagawin natin ngayon. So medyo masilan, delikado, so kaya ingat tayo. Ingat kayo lagi sa mga ano na yan, sa mga wire. So yun, umpisahan na po natin. Let's go.
Kamusta? Maganda talaga kung yung ginagawa mo may thrill. So mga gaya nito, hindi gaya ng mga Yaris lang o Camry, napakadali nun. Pero pag ito mga ginagawa, mas excited mga ka-road trip. So yung mga ka-road trip ito, tinatanggal yung dalawa dito para matanggal niya yung flexible hose. So yan, pag inanyan nyo yan, tatanggal yan mga ka-road trip. Matigas. Matigas. Yan. Ito yung flexible mga ka-road trip. So may lock siya dito, dalawa. So yan, isa. Tabi na muna natin yan dyan. So ito, naluwagan na rin natin siya. So ganon din sa kaliwa. Yan. So yan, silipin na rin natin dito. Tapos may lock pa yan doon sa loob mga ka-road trip. Dito. Ito may dalawang lock dito. May isa pa dito. So ito mga ka-road trip, kailangan itong tanggalin. Tapos doon sa kabila. Yan, may lock sa loob. Tapos dito. So yan lang. Saglitan lang yan mga ka-road trip. So ayan, natanggal na natin itong isang lock. Tapos may isa pa. So may missing. One here, two lock over here. Missing. It's a time to remove. It's the baby. Yeah. Yeah. So yun, naikabit na natin yung panibagong baterya. Yan. Yan, balik na rin natin yung lock. Lock na natin. Still warm. In 7 minutes, we come. Okay. Now it's tight. Now it's tight as well. Double check. Double check. Now it's tight. Oh, this one. So now it's tight. Other place. Other place. Yeah, I need to take it to AC folder. Okay. So ito, balik na natin mga ka-road. So ibalik na natin yung flexible hose. Flexible hose is patulaan ng naibalik at yung
papalitan na ulit. Tapos itong isa, ganun din. Ibalik na rin natin. Just wait. Looks this is the exhaust. Kabit na natin uli mga ka-road trip. So tingnan natin, papaandarin yan ng paandarin na natin yan. Yan ah. Wow! Success! Success mga ka-road trip. Yan ah. So babalik na lang natin mga ka-road trip yung ano, yung nice. Ayun mga ka-road trip, nakabit na natin yung battery at umaandar na. One more sir, take it, one. Yes! Success na naman tayo mga ka-road trip. So ayun, salamat po, salamat, bye-bye! Hello mga ka-road trip. So, kumusta po kayong lahat? So, salamat sa inyong panunood at sa aming mga ginagawa. At salamat sa pagtapos nyo doon sa ating video na napalitan natin yung Ferrari. So, ang ngayon pala, magsa-shoutout kami ng mga supporters natin. So, tapos yung mga ibang mga vlogger. So, isa-shoutout namin ngayon. Ngayon lang kami nagkaroon ng oras. So, shout out po pala kay Mr. Gray Rakitero and kay Billy John Lacey, Aning Dilag Vlogs, Rinan Alboro, Angelica Talagtag, Remy TV Bicol Vlogs, Kaludi, and Kanotski Official, Mini Pudis, Atin Channel, Mark Tiksay TV, Province Boy, Chill Studio. Quezon City lang naman talaga dahil may listahan ako. So, Bibs Ako GP Vlog, Ellen and Arthur Vlogs, RSG Adventure, Bugart TV Oman, Beyond Home, Lolang OFW Vlogs, Mugs Juan Art, Life with Mers Alvi, Glory Amago Vlogs, Kaya ba? Jeff Modelo Vlogs, Hasroom Vlogs, Geraldine Channel, Pasaway OFW, Putra Mongkar, Mitch TV, Undang for All Season, Jessica Vlogs, Baby Rose Shane, Kapi at iba pa. Ganda ng Hello pangalan sa mo. inyo. Gabi at Kapi iba at pa. iba pa. Gabi at iba pa. And Rain Smart TV, Ito ba?
Ikaw naman, sige. So, May shoutout din ako. Makikinig kayong lahat. ikaw naman. So, ito po, shoutout kay Elmo TV Vlogs, JLG Art, Divina Dumangas, Divina Dumangas. RMW20 Vlog, Wow, ganda. Rose Vlogs in New Zealand. New Zealand. New Zealand. Hello sa inyo, malamig na ata dyan. Malamig na panahon. Pasok TV, ano to? AAG TV. AGTV. Shoutout sa inyo, AAG TV. Rosita? Saan ba yun? Yan. Si Rosita Vlog. Rosita. Manong Says Official. Dabawin niya. Dabawin niya in Canada. Uy, malamig na din dyan. Nandyan din yung ate ko sa Canada. Nandyan yung mga pamangkin Shoutout namin. sa ate ko sa Canada. Kay Ninong Ninong Manoy. Manoy. Tapos kay Rids at kay Heart. Heart. Shout out. Saka sa ate ko, ate Francia. Tapos kay Mabalin Amin TV, Floor Needs TV, Workers TV, shout out sa inyo. Shams TV, Chinoy, Kaputian Vlogs. Shout out sa inyong lahat. Thank you sa suporta. Sa aming channel. Meron pa. Ito pa. Special shout out kay lagi tong nagko-comment sa Request. namin. Kay- Kay Edward Flores Vlog. Shout out Edward Flores Vlogs at may isa pa. Kay Dansley Vlogs. Dansley Hello. Vlogs. Ang ganda ng boses mo So yun, na-shout out na namin kayo. Tito Dods. Dito pala, pakisupport po kay Tito Dodge Vlog. Nasa Lake Bato po siya. So, batchmate ko po siya sa nasa Bicol din po siya sa Lake Bato. Ganda yan. And abangan nyo yung yung upcoming team ng taga Rinconada Vloggers. Rinconada Vloggers, yan, para sa mga taga Rinconada din. Tapos ka na ba dyan? Hindi pa. Hindi ba? Marami pa. Shout out sa kay Bicolana and Vegas. Shout out, Shout Manay. out sa inyo. Ano to? J. Borias Girl. Shout Shout out sa out. inyo. Shout out kay John Brian Vlog TV. Mag-asawa sila. Mag-asawa Mag-asawa So, sila. salamat sa pagbigay ng vitamins kanila Rinan at kay Aning kay, Dilag. kay Aning Dilag. So, salamat. Para naman may lakas talaga yung dalawa naming anak-anakan. Thank you sa inyo. Sino pa? Si Froilan Volante Vlog. Froilan Volante Vlog. Nauna pa siyang nag-comment sa Dati atin pa. noon. Nasa Lower Siya- Bicotan. Nung nag-umpisa pa lang yung vlog namin, siya yung laging nagpapa-shoutout sa amin. So ngayon, shoutout na kita, Froiland Bulanti Vlogs, nasa Lower Bicutan po siya, Taguig. Sino Tapos pa? kay Mila's Kitchen Philippines, Mila's ang aming Kitchen. masugid na Taga-supporter namin at kay Cooking with Nadia. Supportan niyo Solid po sila po. Salamat po. all about mga foods. Tapos Kakanin. kakanin. So mayroon pa pala rito kay Rinaldo Regalado Official, your cousin. Sa pinsan ka. Tapos kay Chi Gabanis and Tropang Scrapper Mix Vlog and Jilay and Martin Channel. Tapos kay Manoy Linards Vlogs and Lulang OFW Vlogs, CJ Pinoy Mukbanger. At kay Mandaragat ng Pasakaw. So, wala na ba tayong nakalimutan? So, yung mga hindi po namin nabanggit, shout out po sa inyong lahat. And maraming salamat. At sa lahat ng Burias Vloggers, tuloy-tuloy nyo lang yan. And headed by Idol John Riot and
Boards Jason. So shout out din po sa inyo. And salamat po sa pag-support nyo sa mga YouTuber, mga maliliit na YouTubers dyan sa Burias at sa lahat pang sulok ng Pilipinas upang makatulong po sa ating mga kababayan. So yun lang. Salamat, salamat sa lahat. And shout out sa aming pamilya namin. Sorry sa outfit namin, magtutulog na kasi kami. So yun lang guys. And Ka-Road Trip, salamat and bye-bye.